Iwa ako mga lamas kaya ako nang lutuon ako ang nangka. Ako nang gilakan. Mana ko lamas luya. Ako gidugtong ang luya kay aron humot pa. Maro ni akong lamas. Luya niya. Sibes bombay. Kamatis. Niya. Kukumama. Dua ka kukumama. May presyo gani kita mabaligya gani itong mahal na presyo at kinalan ato yung lamiyon atong luto kaya maikubit sa customer sa nga mabaligya ta o mahal niya ilang itong luto ako di magkukumuluto o kuwang sa lamas pagka tinuod lang yun ito kuwang alamas ito kumuluto kaya may presyo di ko sa kuwang mga kuwang tinda suka ako na nang gibutangan o dahonan sa nga sibuyas. Ito na dito ako nagilunod sa kuan. Lunod na ako sa kaldirin. Nami na kain niya maluto ni guys. Ako na sa nang ipakita kaya po niya ang maluto na ang kuan. Kung bakit hilaw para masiguro na. Alam ka lamas, siyempre mo presyo. Ako no, mahala ang kanang akong palit basta lami lang po pagkatimpla. Baya naman po niya magpalita o niya walay lasa. Nasa na maayo magpresyo ganit sa tinda. Ito dyan ang saktuhan sa tiblada ba. Naman dyan uban ka ko. Pila na ko kapalit usod. Ano nga, yun makaon kay langsi pa kayo mo na dili. Mataro ko buhugas bitaw. Yun ko mag-serve yung anang trabaho Karungo din ko akong trabaho kay aron ato ang customer ba balik-balik. Mara niya ako lamas kay pati mahalas mga lamas So, ang sibuyas lang akong palit 20 pesos. Laos pa dyan. Hindi na mga kustendahan ng palit. Ako na niya siyang ibutan guys. Tanawan niya guys. Ako ang kuan sa nang ilunod ako na nagilapuan ako sigulan ako kuan giyabon ako ang iyang kuan ang sabaw lami na yung tamis no kapit yung gulis ang hinog ano kuan na siya kuan lamas luyan kamatis sibuyas bombay mamligi pa sudan presyo tayo mahal kaya ang ato ang mga nagasto ito bigyan ako itahan ang sila nila kung nagasto kuan yun presyo yun o sakto kay kain sa tayo mo balik ito kuan hindi magbawi ato ang puhunan mo na ikaingon onload puhunan lutaw ginan siya kukumama so kayo kukumama lang dahil ko kay 5 na dapat tani sa bukid good lang ta tumuha atas punuan saan na mata dili sudad ng ito panarbaho salit na lang daan ko nga sa bukid katat atas punuan sa ako kusugay kong katat sa una sugay kong katat o di sa una kanang mga butong kanang kong butong nakat-kat ko Usap-usap pa nagkataas kat sa kububit. Kamao di ko sa trabaho sa bukid. Daro ko, tudling ngay ko. Ay mago na ko nadakaan. Ano mo man, ibalin. Sudan. Ang nabuhian.
Iinit ko kay tagal ako ang suka. Mamaya ginasumaslo. Okay. Sakto na to kay pinatutlabian. Okay. Maaslo mo sa kayo. Ano to guys, oh. Tanawan nyo guys, oh. Guwapa na kayo guys, oh. Kita nyo guys, oh. Tapos lang nyo ni ipakita. Maluto na niya ang naluto ng ako ang